Kuya Chris. Yes. Oh, tingnan mo, wow. Origami paper bowl. Yes. Ooh, wow. Natutuwa ako sa inyo ngayon, ha? Napaka-active ninyo. Mm. Ha? Kami pa. Kami yung iba-ibang kulay. Yes. Oh, ah, yellow maganda. Na lang. Oh. Display natin yan mamaya or paglaruan natin. Ay, may magandang idea ako para sa mga paper boats. Meron din ako niyan, oh. Tignan mo ito. Hmm? Meron din akong paper boat. Ha? Ang liit naman yan, Kuya Chris. Boat na ba yan? Aba, boat na boat ito. At aandar pa. Ang bilis. Tingnan mo. I don't believe you. Sige, ito mga kailangan natin, ha. Mga believers, kailangan natin ng cut-out na paper boat, tray, na or basin, pwede rin palanggana ng tubig, liquid soap, syringe, and then meron din tayong black light. So, ilalagay ko ngayon ang ating baby boat. Ano siya? Okay. Papatakan na ng liquid soap ang likod ng boat, and then, ready, boom! Wow! Oh. Ang bilis nun na! Munti ko yun? Na di mahabol! Woo! Galing! Light, please. Oh, di ba? Wow! Hindi ko hinipan yun, ha? Patak lang ng liquid soap. Oh, di ba? Boat na boat, di ba? Sabi boat ko sa'yo, boat na boat. Speed boat pa nga, eh. Samantalang sa atin, hindi umaandar, pero ito umanda. Ang galing. Oh, guys, ano masasabi niyo sa ating baby boat experiment? I believe! Nagdidikitan ang water molecules sa isa't isa dahil sa hydrogen bonds ng tubig. Ang resulta, parang may membrane o manipis na balat yung water molecules sa ibabaw ng tubig. Surface tension ang tawag dito. At ito nga ang sumuporta sa timbang ng paper boat. Pero nung patakan ng liquid soap ang boat, nagga-glide ito sa tubig. Ice skating lang ang peg. Madulas kasi ang sabon dahil sa isang sangkap nito. Oil. Kadalasan, ito ay oil mula sa coconut, olive, rice bran, soybean, safflower, grape seed o sunflower. I believe